Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Kamusta na po kayo? Dalangin ko po sana ay nasa mabuti kayong kalagayan pati na ang pamilya ninyo. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo itong karanasan kong ito noong umuwi kami ng mga magulang ko at kapatid sa probinsya nila Papa sa San Antonio, Iloilo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Benedicto, pero Ben po ang palayo nila sa akin. 57 anyos na po at may pamilya na. Taga Iloilo po talaga ako, Kuya Bari, pero lumipat kami sa Makati dahil taga roon ang mama ko. Kami ng 3 kong anak ngayon, Kuya Bari, ay palaging nakaantabay sa mga kwento ninyo. Ilibangan kasi namin ang pakikinig ng mga kwentong nangyayari sa totoong buhay. Kaya naengganyo rin akong magpadala sa inyo ng karanasan kong ito. Nangyari po ang kwentong ito taong 1989, noong araw mismo ng piyesta sa probinsya nila Papa noon sa Iloilo. Sisimulan ko na po ang aking kwento. Abala kami noon sa pag-iimpake ng mga gamit namin pauwi ng Iloilo. Kaunting gamit lang naman ang aming dinala dahil ilang araw lang kami sa probinsya nila Papa. Tsaka gusto ko ring makita sina lolo at lola. 2 pa lang po kaming magkapatid ng mga panahong ito, Kuya Bari. Itago na lang natin sa pangalang Cardo ang aking kapatid. So iyon na nga po, bumiyahe kami patungo sa Pantalan. Sumakay kami ng barko patungo sa Iloilo. Hindi naman ito ang unang beses na nakauwi ako sa probinsya dahil halos taon-taon ay umuuwi kami para na rin madalaw at makamusta namin iyong mga kamag-anak namin doon. Pagkaapak pa lang ng mga paa ko sa pier ng Iloilo ay nakadama na ako ng excitement kasi makakapag-adventure na ulit kami ng kapatid ko roon sa bukid. Mahilig kasi kaming umakyat ng bundok pagkatapos ay mamimingwit din kami ng isda sa sapa. Galing sa pier ay bumiyahe na naman kami patungo sa mismong probinsya ng San Antonio. Maraming mga banderitas ang nakasabit sa gilid ng daan. May iba ring abala sa paghahanda at pag-aayos ng mga dekorasyon. Habang bumabiyahe kami ay hindi ko mapigilang kumaway-kaway sa mga taong kakilala ko. Halos kasi lahat ng taong malapit sa baryo namin ay kilala ang aming pamilya. So ito na nga po, Kuya Bari, pagkarating namin sa sentro ay bumaba na kami kasi malapit lang naman sa sentro ang bahay namin. Kinuha namin ang aming mga gamit at binaybay na namin ang daan pauwi. May mga sumalubong pa sa amin noon at tinulungan kami dalhin ang mga gamit namin at mga pasalubong. Tapos po, pagkarating sa bahay ay nagkumustahan lang at nagkaroon ng munting handaan. Yung palang bahay nila Lola ay may mga dekorasyon na dahil kinabukasan noon ay pista na. Napuno ng kwentuhan at tawanan sa loob ng bahay. May iba ring nasa labas at nag-iinuman. Pagkatapos naming kumain ng hapunan noon, Kuya Bari, nagpaalam kami ng mga pinsan at kapatid ko na pupunta kami ng sentro dahil may kasiyahan doon. Malapit lang naman kaya pinayagan na nila kami. 5 kaming naglalakad noon. Tapos isa lang iyong flashlight na dala-dala namin. Habang naglalakad kami ay rinig namin iyong tugtugan at kantahan. Pagkarating namin po doon, kaagad kaming umupo sa may gilid at nanood. Aliw na aliw kami noon at nasiyahan hanggang sa natapos ito. Kaunti na lang kami noong natira sa loob ng court dahil iyong iba ay nagsiuwian na. Siguro dahil malayo pa ang uuwian nila. Sa amin kasi nasa malapit lang, siguro mga 150 meters lang po siguro ang layo mula sa bahay. Mga bandang 12:00 na po iyon ng gabi nang makalabas kami sa basketball court. Mabibilang na lang ang mga tao ng mga oras na iyon.
Antok na ako noon, kaya naman papikit-pikit akong naglalakad sa kalsada, Kuya Bari. Tapos yung mga pinsang kong babae, bigla ba naman nagkwento ng kababalaghan na kesyo raw may nagpapakita roon sa puno ng balete kung saan doon kami mismo dadaan. Kahit ano na lang yung pinagkukwento niya, kahit hating gabi na, may lakas pang loob na gawin niya yun. Tapos yung dalawang babaeng kasama namin doon ay nakakapit sa aming dalawa ng kapatid ko dahil sa takot. Ilang beses na namin siyang sinaway para tumigil na siya sa pagsasalita, pero tinawanan lang niya kami kasi raw, Kuya Bari, nakakatawa raw yung mga mukha namin. Nagbibiro lang naman daw siya. Dagdag pa nito na kahit magpakita pa raw ito sa kanya, hindi raw siya matatakot. Nasa isip ko noon na may pagkamahangin din pala itong pinsang ko. Palibhasa kasi parang lalaki kung kumilos. Dahil sa kahanginan nitong pinsan ko, sinubok siya ng panahon. Nasa medyo malapit na kami sa malaking kahoy ng balete nang may marinig kaming kakaibang huni ng ibon na sinabayan pa ng pagaspas sa itaas. Kaagad namang nagtilian iyong mga babae at halos hindi na kami makahinga ng kapatid ko dahil sa halos idikit na nila iyong katawan nila sa amin. Hinawakan ko ng maigi ang flashlight at inilawan ko ang itaas. Ganoon na lang ang pagkasindak namin noong, Kuya Bari, nang makita namin ang isang napakalaking paniki sa sanga ng balete. Ngunit hindi po ako sigurado kung paniki ba iyon kasi pagkakita namin sa nilalang na iyon, hinila na ako ng 3 babae at nagtakbuhan papalayo. Nagsisigawan sila habang tumatakbo. Mabilis kaming lumayo at tumakbo dahil sa nakita namin sa itaas ng puno. Sa buong buhay ko po, Kuya Bari, noong oras lang iyon ako nakakita ng ganoong kalaking paniki. Itim na itim ito at yung sa ulo niya na parabang buhok, buwaghag ito. Mapupula rin ang mga mata nito na siyang nagpatayo ng balahibo sa buo kong katawan. Halos magkandara pa na iyong mga babae dahil sa pagmamadali at naratol na rin sila sa aming nakita. Ngunit mas lalo kaming natakot at kinabahan nang marinig naming may malakas na pagaspas ng pakpak sa uluhan namin. Hindi namin namalayan na sinusundan pala kami ng nilalang na iyong, Kuya Bari. Mangiyak-ngiyak na iyong mga pinsang kong babae, tapos sige pa rin ang pagsigaw nila. Mabuti na lang noon at medyo malapit na kami sa bahay. Tapos nakita rin namin ang pagbukas ng mga ilaw ng aming kapitbahay. Nakita rin naming lumabas ang mga magulang ko, pati na sila lolo at lola at si tiya rin. Pagkalapit pa lang sa amin ay kaagad nang yumakap iyong mga pinsang ko sa mga magulang nila. Gulong-gulo sila noon sa nangyayari. Nasa labas kami ng bahay noon nang sabihin namin ang totoong nangyari, lalo na iyong nakita naming malaking paniki. Nang marinig nila ang sinabi namin ay nangamba sila at sinabing baka raw manananggal iyong nakita namin doon sa puno ng balete. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kwento kung paano niya nalaman ang tungkol doon. At sabi naman niya, ikinuwento lang din daw ito ng kaibigan niya na nakatira mismo roon sa probinsya kung saan nandun nakatira yung bagong dayo na ito. Napag-alaman din nila na nagmula daw ito sa Capiz kung saan ang lugar na iyon ay may sabi-sabing lugar ng mga mangkukulam at mga aswang. Habang nag-uusap kami ay nabigla lang kami noon dahil iyong mga kalalakihan ay nagsidatingan
at may dala silang mga sulu at itak. Tapos may buntot din silang dala na ayon sa aking ama ay buntot daw ito ng isang pagi. Mabisa raw itong panlaban sa mga aswang. May iba rin ang nagdala ng asin. Sinabi nilang papunta daw sila sa Balete at iyon ang ginawa nila. Pinuntahan nila ang punong iyon, ngunit wala silang nakitang manananggal. Siguro umalis na ito dahil alam nitong hindi siya ligtas sa lugar na iyon. Dahil po sa nangyari ng gabing iyon, Kuya Bari, hindi po ako nakatulog talaga hanggang sa sumapit ang umaga. Ito na yung araw ng pista. Tumulong na ako noon sa paghahanda at pagluluto. Nang umaga ning iyon ay hindi na namin muling pinag-usapan pa ang tungkol sa manananggal kasi nga naging abala na ang lahat sa pag-aayos ng mga lamesa at pagkain. Ilang oras lang ang lumipas, nagsidatingan na ang mga tao sa bahay nila lolo, pati na rin sa mga kapitbahay namin. May mga kakilala akong nagpunta, ngunit may iba ring nakipista sa bahay na hindi ko kakilala. Masaya ang lahat habang kumakain sila ng mga masasarap na putahing niluto nila papa at lolo. Pinagmamasdan ko sila noon, Kuya Bari, nang mapansin ko ang isang matandang babae na nakatingin lang sa tiyahin kong 6 na buwan ng buntis. Ang ipinagtataka ko po noon, tumutulo ang laway ng matanda. Nakaupo ito sa pinakalikod kung saan hindi siya gaanong nakikita. Nang tingnan ko naman yung lamesa niya, ay wala siyang pagkain. Kaya naman nilapitan ko ito at binigyan ko ng plato na may lamang kanin at ulam. Medyo nagulat pa ito ng bahagya sa aking pagdating, ngunit ngumitiri naman ito sa akin. Pero ang ngiting iyon, Kuya Bari, ang nagpasindak sa akin dahil kakaiba ang ngisi nito. Tapos iyong kulay ng ngipin niya ay itim na parabang mga pangil. Nakaramdam ako ng takot doon sa matanda at alam ko nung mga oras na iyon na halata niyang natatakot at kinakabahan ako dahil iyong mga kamay ko at binti ay nanginginig. Inalok ko na lang siyang kumain, ngunit bigla na lang niya akong tinapik sa balikat ng 3 beses, Kuya Bari. Tapos bumulong ito, ngunit hindi ko maintindihan. Pagkatapos nun, tumayo siya at umalis. Hindi ko naman mawari kung anong nangyari do sa babae at umalis na lang. Pinagsawalang bahala ko na lang po iyon at inisip ko na lang na baka may sakit sa utak iyong matanda. Pero kahit natapik lang iyon, ay nakaramdam pa rin ako ng kilabot. Para bang may masama itong ginawa sa akin. Lumipas ang ilang oras. Bigla na lang sumama ang pakiramdam ko. Sobrang init ng pakiramdam ko nung mga oras na iyon. Yung bang parang sasabog ako sa sobrang init. Nang mapansin ako ng lola ko, tinanong niya ako kung ano ba raw ang nangyari sa akin at bakit putlang-putla daw ako. Sabi ko naman sa kanya, hindi ko po alam kung ano nangyari. Bigla na lang ako nagkaganito. Sabi naman ng aking lola ay parang nabati daw ako. Doon ko palang naalala ang matandang tumapik sa akin, kaya't sinabi ko sa kanya ang tungkol sa matandang iyon. Matapos niyang malaman ay kaagad niyang tinawag ang mga magulang ko, pati si lolo, at sinabi nitong baka pinalatayan daw ako o hinawaan ng matanda. At dagdag pa niya na baka daw iyong matandang babaeng iyon ay ang dayong aswang. Mabilis pa sa 4:00 umalis si Papa para puntahan iyong albularyo na kaibigan ni Lolo. Nang mga oras na iyong Kuya Bari, namimilipit po ako sa sakit ng tiyan.
Pakiramdam ko po, parang hinahalungkat ang mga lamang loob ko. Tapos iyong ngipin ko naman, pakiramdam ko lumalambot ang mga ito. Hindi rin nagtagal nang dumating sila Papa kasama iyong albularyo. Pagkatapos po, dinala nila ako sa kwarto. Noong nasa silid na kami, umusal ang albularyo sa mga lingwaheng hindi ko po maintindihan. Hinawakan at pinulsuhan po ako. Pagkatapos sinabi nitong nahawaan nga ako. Maya-maya'y may kinuha ito sa kanyang bag. Pinainom niya ako ng banal na langis o lana. Sabi niya sa akin, tiisin ko lang daw ang lasa. Ang mahalaga ay maisuka ko raw iyong bato. Mas lalo akong kinabahan nung marinig ko iyon, Kuya Bari. Ilang minutong matapos kong inumin ang lana, mas lalo pang sumakit ang aking tiyan. Pagkatapos po noon, bigla na lang akong nagsuka ng purong laway. Kasunod noon ang isang itim na bato. Kinuha ito ng albularyo at dinala sa likod. Sinunog niya ito. Sobrang nanghina ako ng mga oras na iyon at iyong mga magulang ko naman ay labis ang kanilang pag-aalala. Ayon sa albularyo, mabuti daw ay nagamot daw niya kaagad ako. Dahil kung hindi raw ay malamang ay isang ganap na aswang na ako ngayon at kakain na ng sariwang dugo at laman ng tao. Nakahinga naman ang aking mga magulang. Ligtas na daw ako. Bago umalis ang albularyo, nagpasalamat kami. Sinubukan din nilang hanapin ang matanda, ngunit hindi na nila ito nakita pa. Tsaka sabi po ng albularyo, maaaring umalis na ito dahil may nahawahan na siya at paniguradong sa ibang lugar na naman ito mambibiktima. Hindi ko po talaga lubos akalain na ang masayang bakasyon sana noon ay munti ka nang mauwi sa disgrasya. Hindi ko akalain na may mga tao palang ganoon. Hindi rin po kami nagtagal sa probinsya noon at umuwi kami kaagad sa Makati. Ang pangyayaring iyon ay nagsilbing aral po sa akin na hindi lahat ng dadayo sa pista ay pagkain ang sadya. Ang iba ay nagkukunwari lang para makapambiktima at dumami ang kanilang lahi. Magmula po noon, kapag may pista, takot na akong lumapit o umasikaso sa mga dayo lalo na kapag hindi ko pa sila kakilala. Ayoko na kasing maranasan pa ang pangyayaring kung saan munti ka nang namiligro ang buhay ko dahil sa isang dayo sa pista sa Iloilo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po at sana po ay mabasa niyo po ang aking email sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Benedicto. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Bala ko sanang magbahagi ng kwentong aswang sa inyong channel. Siya nga po pala, bago ang lahat, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Mary. Itong ibabahagi kong kwento ay naisalaysay lang sa akin ng aking Lola Placida. Maging ako po ay medyo nag-aalangan sa kwentong ito. Ngunit base naman sa pag-uugali ng aking abuela, hindi po siya nagbibiro at hindi naman siya nagsisinungaling. Ang kwentong ito ay patungkol sa naging karanasan ni Lola Placida. Nang mga panahong nangyari po ito, Kuya Bari, ay bata pa lamang siya. Subalit kahit na ganoon, tandang-tanda niya ang mga nangyari. Noong mga panahong iyon, malawak po ang lupain sa kanilang nayon. Pagmamay-ari iyon ng isang kilalang pamilya. Ang pamilyang iyon ay kilala rin sa politika, kung kaya't walang nangangahas na kumalaban sa kanila.
Isang beses, may sumulpot daw na isa pang pamilya. Buhat noon, naging laganap na ang patayan sa kanilang lugar. Sa kadahilan ng iyon, Kuya Bari, madalas na pagsabihan sina Lola na huwag nang lalabas kapag sasapit ang gabi. Naglagay na rin ng baging ng makabuhay sa bakod ang mga magulang ni Lola. Kapag nakakarinig kayo ng paghuni ng tiktik, huwag kayong maingay ha. Patayin niyo ang gasera at matulog na lang. Baka maabutan tayong gising ng mga iyon at maipit lang tayo sa gulo nila. Balita ko kasi, ang isang pamilya ay balak ng kalabanin sa eleksyon ang dating nakapwesto. Litanya ng ama ni Lola. Naku, hayaan mo na lang ang mga iyon. May pera sila at kapangyarihan, kaya magagawa nila ang kung anumang gustuhin nila. Sabi naman ng ina ni Lola. Kawawa nga ang mga hayop na nabibiktima. Balita kasing aswang ang angkan na bagong salta rito. Tamang pakinig lang si Lolo noong mga sandaling iyon, ngunit hindi niya naikubli ang takot na kanyang nararamdaman. Kinagabihan, kahit 6:00 pa lang, nakasara na lahat ang bintana nila at saka pintuan. Tahimik na ang paligid, kaya nagpasya na si Lola Placida na matulog. Pagkapikit niya ng kanyang mga mata, agad siyang nakarinig ng mga pag-alulong ng mga aso. Kinabahan siya dahil alam niyang may masama na namang mangyayari. Walang ano-ano, may narinig siyang parang mga asong nag-aaway. Agad niyang naalala ang 2 angkang magkaalitan. Ano ba naman ito? Bakit dito pa kami tumira sa gitna ng lupain ng mga iyan? Tanong niya sa kanyang sarili. Ilang sandali pa, narinig niyang nag-iingay ang kambing na pagmamay-ari ng angkan ng aswang na taga roon. Dahil doon, napalapit siya sa bintana at saka sinubukan niyang silipin ang labas. Ayun, kaya pala umaalulong ang mga aso at parang may mga aswang na paggala-gala. Kabilugan pala ng buwan. Wika nito sa kanyang sarili. Nang walang ano-ano, may nakita siyang 5 nilalang na patalon-talon sa labas ng kulungan ng mga kambing. Sa isang pagkisap ng mga mata ng aking lola, nakita niyang pumasok ang mga iyon sa kulungan ng mga kambing. Lalong nagkagulo ang mga hayop na iyon, subalit makaraan lang ang ilang sandali, lahat sila ay tumahimik. Hindi kaya nag-aalaga sila ng kambing para mayroon silang makain? Tanong ni Lola sa kanyang sarili. Lalo lamang siyang kinilabutan at napaisip na sana ay mawala na ang mga iyon. Makaraan ang ilang araw, napabalitang hindi lamang ang mga kambing ng pamilyang iyon ang nabiktima. Maging ang mga baboy at baka rin nila ay natagpuang wala ng mga lamang loob. Dumaan pa ang mga linggo at ilang araw na lang ay eleksyon na. Dahil doon, mas lalong naging nakakatakot ang lugar nila Lola dahil sa banta ng mga aswang. Wag na wag lang silang magkakamaling pumunta rito. Di sila makakalabas ng buhay. Wika ng ama ni Lola. Inisa-isa kasi ng 2 angkan na iyon ang mga bahay at pinipilit ang mga taong sila ang iboto. Isang gabi, habang kumakain sina Lola, may kumatok sa kanilang pintuan. Dahil doon, sumenyas ang ama ni Lola na huwag silang maingay. Shh! Okay, maingay ha. Sandali lang at sisilipin ko kung sino iyon. Bulong niya kina Lola. Ako, kabilugan pala ng buwan ngayon, kaya malamang sila yan. Agad siyang tumayo noon at saka naglakad patungo sa pintuan. Kung aswang niyang kumakatok na iyan,
Hindi ako magdadalawang isip na tagain iyan. Wika niya sa kanyang sarili. Pagkarating ng ama ni Lola sa pintuan, walang pagdadalawang isip siyang sumilip sa siwang doon. Ilang segundo pa ang nagtagal ng kanyang pagsipat doon, subalit parang wala namang tao sa labas. Sino kaya? Natigilan ang ama ni Lola. Nakita niya kasing mga tauhan ng dayong angkan ang naroroon sa labas. Hinihintay nilang lumabas siya upang harapin sila. Buksan mo ang pinto. Kung hindi mo kami kakausapin, babalik kami rito at sisiguraduhin naming lahat kayo ay mamamatay. Sigaw ng isa. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Napakuyom ng kanyang kamay ang ama ni Lola. Agad siyang nakaramdam ng galit. Kaya kinuha niya ang kanyang itak at saka agad na binuksan ang pinto. Kayo na nga lang ang pumunta rito, ang tatapang niyo pa ha? Wika niya noong makalabas na siya. Nagpalinga-linga ang ama ni Lola at labis siyang nagtaka nang mawaring wala na ang mga iyon. Saan kaya nagpunta ang mga iyon? Ilang minuto pa siyang nanatili roon habang napapatingin sa paligid. Nang walang ano-ano, nakita niyang may isa pang lupon ng mga tao na paparating. Mukhang iyan na ang mga angkan ni Mayor. Hindi ba't sila rin ang mga umatake sa kanilang mga hayop? Hindi maganda ito. Noong mga panahong iyong Kuya Bari, dali-daling pumasok sa loob ng bahay nila ang ama ni Lola. Taranta siyang lumapit sa hapagkainan at saka nagwika. Patayin niyo na ang mga gasera at iwan na ang pagkain dito. Bilisan ninyo at pumasok na kayo sa mga silid niyo. Magpahinga na kayo. Napakunot noo si Lola. Bakit po itay? Tanong niya. Paparating na rito ang angkan ng mga aswang na dati nang nakatira dito. Malamang mamimilit din sila ng mga taong iboto ang manok nila, kagaya ng ginawa ng naunang pumunta rito. Tugon nito kay Lola. Sa kadahilan ng iyon, Kuya Bari, pumasok sina Lola sa loob ng kanilang silid. Pagkapasok nila, labis silang nagtaka dahil may narinig silang mga ingay sa mismong labas ng bahay nila. Parang mga asong nag-aaway iyon. Naku, ano kaya yun? Tanong ni Lola sa kanyang sarili. Noong mga panahong iyon, amoy na amoy niya ang malansang samyo ng hangin. Ang ingay na iyon ay nagpatuloy pa, kaya lalong nakuryoso si Lola. Ano kaya nangyayari sa labas? Matingnan ko nga kung ano yun. Dahan-dahang bumangon ang aking abuela sa kanyang higaan. Lumapit siya sa bintana, saka sumilip sa siwang doon. Ano yan? May mga naglalaki ang aso na nag-aaway? Manghang-mangha si Lola sa kanyang nakikita kahit na nababalot siya ng kilabot. Placida, anong sinisilip mo riyan? Alam mo ba kung ano yung pinapanood mo? Mga angkan ng aswang na naglalaban yan. Matulog ka na at hayaan mo sila dahil baka ikaw pa ang pagbuntungan nila ng galit. Nag-aalalang wika ng kanyang ina. Ngunit hindi nakinig si Lola. Patuloy niyang pinanood ang mga aswang na nagkakaagatan at saka pilit na pinapatay ang isa't isa. Walang ano-ano'y nagulat si Lola noong makita ang dalawang naglalakihang aso. Nakaharap iyon sa isa't isa at base sa tindig nila, sila ang pinuno ng mga naglalabang mga aswang.
Maya-maya'y nagsalpukan ang dalawa. Ang bawat isa ay hindi nagpapatalo at saka pinipilit ang kanilang mga sarili na patayin ang isa. Dinig na dinig din ni Lola ang mga pag-angil ng mga ito. Ilang saglit pa, tumigil ang ilang mga aswang. Napalingon sila sa bahagi kung saan nakasilip si Lola Placida. Hindi alam ng aking abuela ang kanyang gagawin ng mga panahong iyon, Kuya Bari. Alam niyang nakikita siya ng mga aswang, kaya dahan-dahan siyang napaatras. Diyos ko, ayaw ko pang mamatay. Tulungan niyo po ako. Sampit ni Lola. Noong mga ilang hakbang pa lang ang layo niya mula sa kung saan siya sumisilip, nakarinig siya ng malakas na pag-atungal. Animoy may mga aswang na labis na nasaktan. Sa kadahilan ng iyon, bumalik si Lola sa kanyang pwesto. Ano kaya ang nangyari? Pagkasilip niyang muli sa siwang, nakita niyang may iilang aswang nang nakahandusay sa lupa. Pinagkakagat iyon ng iba pang aswang. Ang dalawang pinuno naman ng bawat angkan ay patuloy pa ring naglalaban. Subalit agad din iyon natuldukan noong magawang kagatin ng isang aswang ang lalamunan noon. Napailing na lang ang aking abuela nang mapansing ang aswang na kinagat sa lalamunan ay nakadukot pala sa puso ng katunggali niya. Noong mga oras ding iyon, pareho silang natumba. Dahil doon, tumigil ang iba pang aswang. Ang bawat isa sa kanila ay tumakas at dinala ang mga katawan ng kani-kanilang mga kasamahan. Walang naiwan sa labas ng bahay ni Lola, maliban sa dugo at saka damong tila dinaanan ng ipo-ipo. Naku, sana umalis na ng tuluyan ng mga ito para maging tahimik na ang aming lugar, sabi lang niya sa kanyang sarili. Kinaumagahan, kumalat ang balita tungkol sa nangyari. May iba rin kasing kanayo nila ang nakasaksi sa naganap. Dahil doon, hindi na nagawa pang ipagpatuloy ng dalawang angkan ang kanilang ambisyon sa politika. Sa kabilang dako naman, noong tumakbo ang ama ni Lola sa pagkakapitan ng sumunod na eleksyon, sa kabutihang palad ay nanalo po siya. Magmula noon, madalas nang rumoronda ang mga tanod sa baryo nila upang siguraduhing walang aswang na gumagawi roon at wala ring hayop na mabibiktima ng mga ganoong uri ng nilalang. Ito po ang kahindik-hindik na kasaysayan na naikwento sa akin ng aking lola. Ngayong yumao na siya, nanatili na lang ang kwentong ito sa mga sumunod na henerasyon. Mga kakaibang politiko na nagasik ng kapangyarihan para lamang sa pwesto. Mga halang ang mga sikmurang nilalang na nagmula sa angkan ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana'y nagustuhan niyo po, mga kasundo. More power po sa inyong channel. God bless po sa inyo, Kuya Bari, at sana po'y tumagal pa ang inyong channel. Lubos na gumagalang, Mary. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isa po ako sa masugid na nag-aabang palagi ng inyong mga bagong kwento. Ginawa na pong libangan at pampalipas oras ang pakikinig ko po sa inyo. Kuya Bari, sumulat po ako dahil tulad ng iba ay gusto ring ibahagi ang aking totoong karanasan na hinding-hindi ko po malilimutan. Malaki po ang aking ipinagpapasalamat kung sakaling mapili niyo po ang aking kwento. Dahil alam po ninyo, sa pamamagitan po ng paglalahad ko ng kwentong ito ay naiibsan maski papaano ang bigat na nararamdaman ko. Yung bigat na matagal ko nang dinadala.
Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Daniel. Ang pangunahin kong ikinabubuhay po ay pangingisda. Nagmamay-ari po ako ng isang maliit na palaisdaan dito sa Kapalonga, lalawigan ng Camarines Norte, taong 1991. Dati ay mula lamang kami sa isang maralitang pamilya. Hindi naman mayaman ang pamilya ng aking ama, ngunit mayroong ipinamana sa kanyang lupain at iyon ang pinalago naming dalawa. Pinatayuan ng palaisdaan at ang mga inaaning mga isda ay itinitinda namin sa bayan. Noong namatay si tatay, ay ipinamana niya sa amin ni Ate Esther ang kanyang lupain. Pinaghatian namin iyong dalawa. Ang lupang mayroong isdaan ay napunta kay Ate Esther. Ayos lang naman yun sa akin dahil iniisip ko na gumawa na lang ako ng sarili kong fish pond. Ngunit dahil wala namang hilig ang ate sa mga ganoong negosyo, ay ibinenta niya sa akin ang kanyang kaparte. Nang makita kong seryoso siya, ay binili ko nga ang lupa. Naisip ko kasing sayang kapag sa iba pa ito na ibenta. Nagkabayaran kaming magkapatid ng walang pinipirmahang kasunduan o deed of sale. Nagtiwala ako na wala kaming magiging problema kasi nga magkapatid po kami. Mas lalo akong nagsipag nang nasa akin na ang lupaing iyon. Nagdagdag pa nga ako ng isa pang isdaan. Nilagyan ko iyon ng mga tilapia. Unti-unting lumago ang palaisdaang iyon. Sapat na para sa pang-araw-araw naming gastusin ang kinikita namin mula sa pagtitinda doon po sa palengke. Dahil nga medyo umaasenso na, ay sumikat kami sa aming baryo. Marami ang humanga sa dedikasyon at kasipagan ko, pero marami din ang nainggit. Di kalaunan nagkaroon ako ng asawa at siya ay si Rosa. Naging katuwang ko siya sa pag-aalaga at paglalako ng mga isda. Nagkaroon kami ng kambal na anak pagkalipas ng halos 3 taon na pagsasama. Sila ay sina Dandan at Yael. Nagpatuloy ang pagdating ng mga biyaya sa buhay naming magpapamilya. Hanggang sa isang araw, dumating si Ate Esther. Akala namin ni Rosa noon ay dumadalaw lamang ito. Subalit sinabi nitong wala siyang ibang matitirhan dahil nalugi ang kanyang negosyo. Nakiusap siya na kung maaari ay makituloy pansamantala sa amin. Mabait naman ang asawa ko dahil hindi ito tumutol at buong puso niyang tinanggap ang aking nag-iisang kapatid. Naging maayos naman ang naging pagsasama-sama namin sa iisang bubong. Nakita kong magkasundo naman ang dalawa. Hindi na nga rin pala nakapag-asawa ang aking kapatid. Hindi ko alam kung bakit. Maganda naman siya pero ayaw pa rin niyang mag-asawa maski medyo nagkakaedad na. Ngunit pagkalipas ng ilang buwan, nabigla kami sa kanyang ginawa. Naghahaponan kami noon nang bigla niyang buksan ang usapan tungkol sa dating niyang lupain. Gusto niya itong bawiin sa akin. Sabi niya ay huhulog-hulugan na lamang daw niya ang bayad. Nabigla ako doon at hindi kaagad nakapagdesisyon. Bumilis ang tibok ng aking puso at napatingin sa aking asawa. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko ng mga oras na iyon. Pero Ate Esther, doon po nakatayo kasi ang aking palaisdaan. Kung gusto mo ate, ito na lang bahay at lupa namin. Nanginginig ko pa nga sabi sa kanya. Ano? Hindi maaari. Bigla itong tumayo at nakipagtitigan ng diretso sa akin. Parehas namang kaming nagulat ni Rosa sa inasal na iyon ng aking kapatid. Hindi ko nagustuhan ang pagtaas ng kanyang boses. Subalit, kinalamay ko na lamang ang aking loob at pinigilan ang namumuong pagkainis. Ayaw ko kasing lumaki ang gulo kaya hindi ko sinabayan ang mainit niyang ulo.
Ang kinukuha ko, Daniel, ay sa akin. Muli nitong sabi at nakaduro na ang daliri niya sa akin. Teka muna ate, nakalimutan mo ba? Ibinenta mo na sa akin ang lupaing mana mo. Tapos ngayon babawiin mo. Bakit? Hindi niya sinagot ang tanong ko. Bigla na lamang itong nag-alsa balutan at iniwan kaming natigilan. Magmula noon ay hindi na kami inimik ni Ate Esther. Nabalitaan ko na nakatira ito sa isa niyang kaibigan sa baryo din namin. Ngunit pagkalipas ng ilang araw ay may dumating sa aming kalatas galing sa barangay at inaanyayahan kami para pag-usapan ang tungkol sa lupa. Wala akong nagawa ng sabihin ng barangay na ibigay ko na lamang ang lupain ng aking ate. Mas pinanigan nila ito ayon na rin sa kwentong siya ang bida at ako naman ang kontra. Napilitan akong ipaubaya ang lupaing iyon dahil sa kawalan ko ng mga papeles na ako nga ang nagmamay-ari ng pinag-uusapan naming lupa. Napilitan akong bitawan ang negosyong bumubuhay sa aking pamilya. Kinabukasan, halos maluha-luha ako nang makita kong pinababakuran na ni Ate Esther ang lupa niya kasama ang pinalago kong isdaan. Simula noon, Kuya Bari, nagbago na ang pakikitungo ko kay Ate Esther. Masama kasi ang loob ko sa kanya. Ngunit di ako nagpatalo sa pagsubok na iyon. Nagpatayo ako ng sarili kong palaisdaan malapit sa aming bahay. Dahil ako ang mas kilala, ay mas tinangkilik ng mga dati kong suki ang aking paninda. Unti-unti akong nakabangon. Dahil sa aking pag-angat ay di naman talaga likas ang galing niya sa paghawak niya sa negosyo ay unti-unting nalugi ang palaisdaan ni ate. At nang malugi siya ay ako ang kanyang sinisisi. Pinagbantaan niya ako na ipapakulam niya dahil sa matinding galit niya. Hindi ko sineryoso iyon at alam kong nananakot lamang si Ate Esther at alam na alam kong di niya magagawa ang kasamaang iyon. Hanggang sa dumating ang araw, bigla na lamang nangyari ang masaklap na karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Sinubok kami ng tadhana ni Rosa. Naabutan ko ang aking asawa na umiiyak. Sinabi nito sa akin na inaapoy daw ng lagnat ang aking kambal. Agad naman naming silang dinala sa pagamutan. Iiling-iling ang doktor na sumusuri sa aking mga anak dahil wala naman daw silang nakikitang sakit sa mga bata. Simpleng lagnat lang daw iyon, kaya maaari na daw namin silang ibalik sa aming tahanan kinabukasan. Himala namang nawala ang lagnat nila, kaya tuloy ang aming pag-uwi. Subalit hindi pa man kami nakakababa ng tricycle ay tumaas na ulit ang kanilang temperatura. Nakakapaso ang init nila. Naramdaman kong may mali sa sitwasyon ng aking dalawang anak. Kaya nagtanong-tanong ako sa aking mga kakilala kung mayroon silang kakilalang albularyo. At itinuro naman nila sa akin ang isang dayo at bagong salta sa aming lugar na si Mang Edgar. Sikat daw na manggagamot iyon at mahusay sa pagtataboy ng mga masasamang elemento sa paligid. Pagdating namin doon ay agad niyang tinawas ang kambal at sa kanya pinagsuob. Nakakunot pa ang noo nito nang sabihing wala talagang sakit ang dalawa. Maaaring simpleng lagnat lamang daw iyon. Hinatulan niya ito ng 2 piraso ng halamang gamot at langis na maaari naming ihaplos daw sa katawan nila. Pagka-uwi namin ay agad naming ginawa ang sinabi naman ng albularyo, pero pagkaraan pa lamang ng ilang sandali na nailapag namin sa higaan ng dalawa ay bigla na lamang tumirik ang kanilang mga mata. Nanginginig, pinagpapawisan ng malamig at maputla ang kanilang mga labi. Napakataas ng lagnat nila.
Binuhat namin ni Rosa ang kambal upang dalhin sana sa ospital pero huli na. Sa braso naming dalawa ni Rosa, lumaylay ang kanilang ulo at lumagapak sa sahig ang kanilang mga kamay. Naririnig ko na lamang sa aking tenga ang impit na pag-iyak ng aking asawa habang yakap-yakap ang wala ng buhay na katawan ng aking mga anak. Halos pagsuklabang kami ng langit at lupa ng mga oras na iyon. Walang kasing sakit mawala ng anak at para akong unti-unting pinapatay. Tila nauupos na kandilang yakap na lamang ang kanilang mga bangkay. Bigla kong naalala ang sinabi sa akin ni Ate Esther. Bigla kong naisip na hindi kaya kagagawa nito ni ate. Sa isiping iyon ay labis akong nasaktan at mas lalong nagdamdam. Ilang beses kong tinanong ang sarili kung papaano at bakit niya pinatay ang sarili niyang mga pamangkin. Naisip ko din na baka mga anak ko ang una niyang pinuntirya. Dinasal ko na lamang na sana nagkakamali lamang ako ng hinala dahil hinding-hindi ko ito mapapalagpas kahit kapatid ko pa siya. Ito na yata ang pinakamasakit na nangyari sa buhay ko. Sa tuwing naaalala ko ang araw na pagkawala nila, hindi ko maiwasang hindi maluha at pagsisihang wala man lang akong nagawa para sa kanila. Muli ring nabubuhay ang matinding galit sa aking puso. Kumalat sa aming baryo ang mga nangyari at naniniwala silang kinulam nga ang aking mga anak. Malalaman lang daw kung kinulam nga sila sa oras na mailibing ang magkapatid ay muli ko daw itong buksan pagkalipas ng 2 araw. Sa ganoong paraan, lilitaw daw ang mga sinyalis ng kulam base sa pasang lalabas sa kanilang mga balat. At ganun nga po ang ginawa ko, Kuya Bari. Pagbukas ng kanilang ataol ay sumalubog na sa amin ang mabahong amoy. Hindi ng isang nabubulok na katawan, kung hindi amoy ng langis na ginamit sa aking mga anak. Tama nga ang aking kutob. Biktima ng kulam ang 2 kong anak. Halos maglupasay ako sa sobrang galit nang makita ang mga senyales na kinulam talaga ang aking mga anak. Dala ng labis na sama ng aking loob ay sinugod ko si Ate Esther. Kinumpronta ko siya ngunit ayaw niyang umamin at mariin niyang itinatanggi ang aking mga paratang. Dahil doon, lalo pa akong nagkaroon ng hinalang siya talaga ang may sala. Mahirap din pala ang sobrang mabait sa kapatid. Kahit kadugo mo ay pwede ka nilang saktan pala kahit buhay pa ang kapalit. At sa lahat ng mga nangyayaring ito sa buhay ko, kahit isa ay walang inamin si Ate Esther. Natapos ang araw na iyon na puno ng sama ng loob. Kinabukasan, paggising ko, hindi na ako makatayo sa akin hinihiga ang katre dahil sa pananakit ng aking tuhod. Masakit rin ang aking ulo. Nahawakan ko rin ang mga bukol na tumutubo sa aking buong katawan. Nangingitim na iyon at sobrang hapdi. Humihibot-hibot na animo ay tumitibok na puso. Maging ang asawa kong si Rosa ay nabigla rin sa aking hitsura. Malalaki rin kasi ang mga bukol na tumubo sa aking mukha. Ayaw kong ipahalata sa kanya na may iniinda akong sakit dahil kasalukuyang kabuwanan niya at baka mapaanak pa siya nang wala sa oras. Mahina kasi ang loob ni Rosa, Kuya Bari. Maselan rin ang pagbubuntis niya sa pangatlo kong anak. Epekto kasi iyon ng takot nang mawala ang aming kambal. Ang hirap ng ganitong pakiramdam na tila pasan-pasan ko ang daigdig at parang sinalo na ang lahat ng kamalasan. Sa kabila ng pananakit ng aking tuhod,
nagawa kong pumunta kay Mang Edgar upang doon sana ay magpagamot. Nababatid kong kahit ako ay ipinakulam na rin ng aking kapatid. Katulad ng una kong pagpapasuri, walang nakitang senyales si Mang Edgar na ako nga ay kinukulam. Ayon dito, ito daw ay isang uri ng sakit sa buto o rayuma. Napansin ko lamang na sa tuwing ginagamot ako ni Mang Edgar ay pasimple niyang hinahaplos ang kanyang singsing. Kung sa bagay, ang ganitong uri ng singsing ay mabisang pangontra sa mga mangkukulam at mambabarang na gustong gumanti sa kanya. Ang mga albularyo ay nangangamba rin na baka raw ay balikan sila ng mga taong kumukulam sa kanilang mga pasyente. Gusto ko ng pagdudahan ang albularyong ito kung totoo nga ba itong nanggagamot ng may sakit. Ngunit tikom na lamang ang aking bibig sa ganitong uri ng mga katanungan. Pinag-isipan ko ang aking mga gagawin. Lihim akong nagmatsyag sa bahay ni Ate Esther kasabay ng iniindang sakit sa aking tuhod. Kahit namamagana at namumula ay mas nanaig pa rin ang kagustuhan kong mahuli siya sa aktwal na pangungulam sa akin. Ngunit kahit katiting na ebidensya ay wala akong nakitang kahinahinalang kilos ng aking kapatid na si Ate Esther na makakapagsabing kinulam niya ako. Tahimik at masaya siyang namumuhay. Bakas ang kapanatagan sa kanyang mukha. Kuya Bari, habang abala ako sa aking pagmamatsyag, mayroon akong asawang napapabayaan. Ang palaisdaan ay nalugi na. Kahit nga ang aking iniindang sakit sa tuhod ay hindi ko na rin pinagtuunan ng pansing pang-medikal. Dahil nakasentro ako sa kulam. Masyado akong nagpadala sa aking mga hinala. Sa aking pag-uwi, agaw dilim at liwanag ay nadatnan ko sa bahay ang maraming taong nagkakagulo sa balkonahe. Naroroon din si Mang Edgar na balisang-balisang lumapit sa akin. Nakapagtataka ang kanilang mga ikinikilos. "Oh, saan ka ba nagpupunta? Hindi mo ba alam na manganganak ng iyong asawa?" Hindi ko na tinapos ang iba pa sanang sasabihin ni Mang Edgar. Agad akong tumakbo sa kinaroroonan ni Rosa. Nakangiti akong sumilip sa aming silid. Ganito naman talaga sa aming bayan. Maraming tao ang nakikiusyoso sa tuwing may bagong silang na sanggol. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi iyon ang inaasahan kong nangyari. Napawi ang aking mga ngiti sa labi at napalitan ng luha. Pagkahabag at panghihinayang sa oras na sinayang ko. Wala ako sa tabi ni Rosa habang naghihirap pala ito sa kanyang panganganak. Namatay ang aking asawa nang wala ako sa kanyang tabi. Minsan, tinanong ko ang aking sarili, kakayanin ko pa ba ang mga pagsubok na ito? Hanggang kailan ako pahihirapan ng nasa itaas? Sinisisi ko ang lahat, kahit ang aking sarili. Inasikaso ni Ate Esther ang pagpapalibing sa aking asawa. Siya rin ang nag-alaga sa aking anak na naiwan. Ngunit sa kabila ng kabutihang ipinakita sa akin ni Ate Esther, iniisip ko pa rin na kinulam niya ako at inuusig lamang ito ng kanyang budhi kaya mas pinili niyang maging mabait na sa akin. Kahit wala akong sapat na batayan, ay ipinagpipilitan ko pa rin totoo ang aking mga hinala. Pinarusahan ko ang aking sarili. Hindi na ako kumakain at hindi na rin ako lumalabas ng bahay dahil pakiramdam ko ay kasalanan ko. Nawala ang aking mga anak, nawala ang aking asawa, nawala ng ina ang aking bunso at lahat ng iyon ay kasalanan ko. Kung hindi ko na lang sana tinanggap ang lupa, kung hindi na lang ako nagpabayad sa ganid kong kapatid, marahil buong buo at kumpleto pa rin ang aking pamilya.
Wala akong kaalam-alam na dadanasin ko ang pinakamalupit na kulam sa aking buhay. Iyon ay ang pananakit ng buo kong katawan na tila tinutusok ng karayom. Napakahapdi at walang tigil rin sa paglabas ng mga bukol sa aking katawan. Malalamig ang aking mga pawis. Ang mainit na pakiramdam ay tila ako ay sinisilaban ng apoy. Hindi ako mapakali sa aking silid hanggang sa nawalan ako ng malay sa tindi ng sakit. Kinabukasan nang muli akong magkamalay, nakita ko ang aking balat na halos nalapnos na sa paso ng apoy. Hindi ko alam kung saan ko ito nakuha. Wala nang mahalaga sa akin kung hindi ang malaman kung ano ba talaga ang sakit ko at sino ang maaari kong malapitan. Lumapit na ako sa mga doktor, nagpa-admit ng ilang araw, ngunit wala silang masabi tungkol sa sakit ko. Tulad ng dati, si Ate Esther ang bumabayad ng aking mga gastos. Ngunit patuloy kong itinataboy ang kanyang tulong. Ang anak kong bunso na nasa pangangalaga ni Ate Esther ay napabayaan ko na rin. Natatakot akong madamay ang aking nag-iisang anak sa kulam na dumapo sa akin. Muli akong lumapit kay Mang Edgar at sinabi nitong mayroong kumukulam sa akin dahil sa lupa. Gusto kong labanan ang kulam na iyon sa tulong ni Mang Edgar, ngunit tumanggi ito. Sabi niya ay masyado raw malakas ang kumukulam sa akin at hindi raw niya kakayanin ito. Marahil ito talaga ang aking katapusan. Umuwi ako ng laglag ang aking mga balikat at ako'y dumiretso sa bahay ni Ate Esther. Ate Esther, bawiin mo na ang kulam mo sa akin. Hirap na ako. Pagmamakaawa ko sa kanya. Ano ka ba naman, Daniel? Ilang beses ko bang sasabihin sa iyo na hindi ko iyon magagawa dahil kapatid kita? Mahal kita. Pinagsisisihan ko na lahat ng mga nasabi ko sa iyo noon, Daniel. Masakit din sa akin na nagkakaganyan ka. Gusto kong maniwala sa kanyang mga sinabi, ngunit hindi ko talaga magawa, Kuya Barry. Wala akong ibang maisip na pwedeng gumawa nito sa akin. Dalawa lang kaming magkapatid. Daniel naman, sa katunayan may pera na akong pambayad sa iyo. Itigil mo na ang paniniwalang kinukulam kita. Naramdaman kong seryoso siya sa kanyang mga sinabi, lalong-lalo na nang sumilip ang luha sa kanyang mga mata. Iyon ang huling pag-uusap namin ng aking kapatid. Hindi na siya pumupunta sa aming bahay, kung kaya napilitan akong lumapit sa pari upang ikumpisal ang mga nagawa kong kasalanan para na rin mabawasan ang bigat na nararamdaman ko sa aking dibdib. Ngunit pagdating ko doon ay mayroong isang pamilyar na tao ang nahagip ng aking mga mata. Sinundan ko ang lalaking nakaputing damit patungo sa likod ng simbahan. Nawala sa aking isip ang tunay na sadya kung bakit ako naroroon. Mas nanaig kasi sa aking isip na kilalanin ang taong palihim na sumusunod sa akin. Madilim, tahimik at walang katao-tao sa pinuntahan ng aking sinusundan. Saan kaya siya nagpunta? At bakit kaya niya ako sinusundan? Muli kong inilinga ang aking paningin sa buong lugar, ngunit wala na doon ang taong mabilis na naglaho. Tila naramdamang sinusundan ko na siya. Biglang sumagi sa aking isipan na posible kayang hindi si ate ang kumukulam sa akin. Mayroon pa kayang isang tao ang nagnanais na ako ay saktan? Muli ay hinanap ko ito, ngunit bigo akong makita siya. Kung kaya't nagpasya na lamang akong umuwi at ipahinga ang aking sarili. Pagdating ko sa bahay ay nadatnan ko sa puno ng hagdanan si Mang Edgar.
Mayroon itong daladalang rosaryo na makakatulong raw sa akin upang layuan ako ng kamalasan, kulam o ano pa mang bahagi ng kadiliman. Buhat nang dinala ko sa kanya ang aking kambal ay naging magkaibigan na kami ni Mang Edgar. Maasikaso ito at mabait na kaibigan. Madalas na din itong dumadalaw sa bahay na ayon sa kanya ay nais niya kaming bantayang mag-ama at iligtas sa mga mapanuksang mga masasamang nilalang. Naging palagay ang kalooban namin sa isa't isa. Bahagya pang napaiktad ako sa aking pagmumuni-muni nang hindi sinasadyang pinisil ni Mang Edgar ang bukol ko sa aking balikat. Lumabas ang maputing likido at lumagkit ang aking damit sa katawan. Nakaramdam ako ng pandidiri sa aking sarili matapos humingi ito ng pasensya sa kanyang nagawa. Pagpasok ko sa aking silid, napansin ko ang mga bakas ng paa na may naiwan pang mga lupa patungo sa aking baul, kung saan dito ko itinatago ang mga mahalagang papel tulad ng titulo sa lupa. Ngunit wala naman akong napansing nawawala, kaya isinarado ko muli iyon. Ang nakapagtataka lamang ay ang larawang nakasabit sa dingding ng aking kwarto. Ngayon ko lang napansing nawawala iyon. Natitiyak kong mayroong kumuha nun, pero para saan kaya? Bigla akong nakaramdam ng kaba. Hinanap ko ang aking larawan kung saan-saan dahil baka nawaglit ko lamang iyon. Natigilan ako sa aking paglalakad nang may makitang isang manikang gawa sa tela na may mga nasunog na parte. Pinanindigan ako ng balahibo nang makitang nakakabit sa katawan nito ang aking larawan. May mga nakatusok pang ang karayom sa katawan ng manika. Alam kong isa iyong instrumento sa ritual ng pangungulam. Totoo nga, totoong-totoo ang hinala ko. May kumukulam sa akin. Ngunit sadyang iba rin magbiro ang kapalaran dahil sa lupang pinagsunugan ay mayroon akong nakuhang mahalagang bagay. Pag-aari ito ng taong gumawa ng ganong klaseng ritual. Isang tansong singsing na may nakaukit na inisyal ng pangalan na tila pinasadya at ginamit na pangontra sa mga kulam. Iisang tao lang ang pumasok sa aking isipan. Ang albularyong nadatnan ko kanina. Siya lamang ang may ganoong klaseng singsing. Bigla akong kinutuban ng hindi maganda. Ang ebidensyang aking nakuha ay isang matibay na patunay na ang taong nagmamay-ari nito ay siyang tunay na kumukulam sa akin. Kuya Bari, ng mga oras pong iyon, napuno ng katanungan ang aking isipan dahil hindi ako makapaniwalang magagawa niya iyon sa akin. Biglang nagdilim ang aking paningin at nagawa ko ang isang bagay na hindi ko dapat ginawa. Bumalik sa aking alaala ang paghihirap ng aking kalooban. Subalit, masisisi niyo pa ba ako kung alam kong siya ang naging dahilan ng kamatayan ng aking buong pamilya? Inalisan niya ako ng pangarap at kinabukasan. Samantala, natagpuan ang matandang albularyo na wala ng buhay sa tabi ng puno ng mangga kung saan pinagganapan ang ritual sa pangungulam. Tad-tad ng saksak sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ako ang pumatay sa mangkukulam na iyon. Hindi ko na po ilalahad kung papaano ko siya pinatay. Naniniwala po kasi ako na matitigil lamang ang kulam kung mapapatay ang mismong mangkukulam. Iyon lang po ang naisip kong tanging paraan upang mailigtas ang aking buhay. Mabuti na lamang po at hindi nadamay si Ate Esther sa ganitong klasing kulam. Nagpadala ako sa galit nang maabutan kong muli ang pangungulam niya sa akin. Lalo na nang maisip kong wala namang batas sa mga taong pumatay sa pamamagitan ng kulam.
Ako mismo ang gumawa ng hustisya para sa aking anak at asawa. Kaya mas pinili kong ilagay ang batas sa aking mga kamay. Nakapaghiganti nga ako, ngunit hindi naman ako pinatatahimik ng aking konsensya. Ito ang tunay na nagpapabigat sa aking kalooban. Gumawa ako ng isang padalos-dalos na desisyon. Ano pa kaya ang pinagkaiba ko kay Mang Edgar? At iyon ang labis kong pinagsisisihan. Dahil ang totoo, ako ang naging sakim. Ako ang tunay na gahaman dahil hindi ko inuunawa ang aking kapatid. Naging masama ako sa kanya. Napatay ko po si Mang Edgar bago ko nalamang siya pala ang aking naglayas na tiyuhin. Napag-alamang kong kapatid pala siya ng itay ayon na rin sa mga matatandang nakakakilala sa kanya. Ito rin ang kumulam sa aking ama dahil hindi ito binigyan ng mana ng kanilang mga magulang. Dahil sa una pa lamang ay hindi na ito matanggap pa ng kanilang mga magulang at lumaki ito bilang isang mangkukulam. Sa dakilang lumikha ako dapat humingi ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan. Hindi ko rin hinihingi na ako ay kanyang patawarin sapagkat ang nais ko lamang ay makasamang muli ang aking pamilya kahit sa kabilang buhay. Sa ngayon po, Kuya Barry, ako ay nakakulong pa rin sa bilibid. Hinihintay ko po ang nalalapit kong paglaya sa buwan ng Agosto 26 ngayong taon. Magkahalong tuwa at lungkot dahil pagkalipas ng ilang taon ay makikita ko na muli ang aking bunso. Para naman sa lahat ng nakikinig, Kuya Barry, huwag niyo po sana akong husgahan sa aking mga nagawang kasalanan. Tao lamang po akong nagkakamali rin. Minahal ko ng sobra ang aking pamilya, ngunit sinira lamang ng isang ganid na mangkukulam. Ngunit huwag po sanang gayahin ang aking mga nagawa dahil pagbali-baliktarin man po ang pangyayari, maling-mali pa rin ang pumatay ng tao. Huwag maniwala sa kasabihang kapag buhay ang inutang, buhay din ang kabayaran. Sa mga taong mangkukulam at nagpapadaig sa tawag ng kadiliman, huwag po nating hayaang makasira tayo ng ibang tao. Huwag nating pamarisan ang ibang nawalan ng daan patungo sa kabutihan. Magbago na tayo ng ating paniniwalaan dahil sa huli, magbabayad ka pa rin ng buhay na inutang sa pamilyang nawalan ng mahal sa buhay. Kuya Barry, hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po sa pakikinig at pagtatyaga na mabasa po ang aking kwento. Aasahan ko po ang inyong malugod na pagtanggap sa aking muling pagbabago na sana ay hindi pa huli sa akin ang lahat. Lubos na gumagalang, Daniel. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.